Good morning mga lods. For today's video mga lods, meron nga pala tayo isang unit mga lods. XRM125 mga lods. Bali po ang sira nito mga lods. Bali piston ring na po ito mga lods. Kasi maingay na po yung makina. Saka wala na po siyang oil mga lods. Bali po paan na rin muna natin mga lods. Ano po yung andar niya mga lods. Siya carbon na. Yung roller chain ganyan mga lods, para ng guma. Napakalambot mga lods. Piston na mga lods. Talagang gas-gas na po siya mga lods. Muntik na talagang lumikit. Yung liner niya, yung black. Buksan din natin mga lods. This is as good a day as any to start the rebuilding of life.
The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin. Mga lods, ito na pala yung burkit niya mga lods, saka itong timing chain, cam chain roller set mga lods, timing chain. So ito yung burkit. Standard. Meron sa ito na pa yung bago nating cylinder block mga lods. Kasi itong una mga lods, nagkamali ito yung una. Yung una mga lods, may butas butas. Yung mga lods, ito yung roller chain guide mga lods, timing chain. To thought from within. Today and not tomorrow. There's no time to borrow. Today is a good day to live. This morning has a clear light as any to see the. Ito na pala mga lods, paandarin na po natin mga lods. Ito po yung finish project natin.